Pinapunta ko talaga dito. Dito ka, dito ka. Ate Basyon, pinapunta talaga kita dito. Tapos, ikaw, alam kung bakit. Ngayon pa lang, congratulations. Alam mo yung kung anong surprise namin sa inyo? Hindi ko alam ang surprise. Yung pagbuntis yung ano, masama daw maghukay. Buntis din ako, Sir Roy. Ha? And guys, magandang araw po. Yan ang video natin ngayon, isang surprise ang napakaganda. So isa naman pong pamilya yung mabibiyayaan ng bahay. Excited na ako sa mga reaction nila kung pag sinabi ko sa kanilang para sa kanila pala yung materialis na bibili natin. Ayaw kong sabihin sa kanya na para sa kanila yung materialis. So yung ginawa ko, yung bahay, sabi ko yung bahay ko, yung bahay ng nanay ko, ipapaayos ko. I-estimate mo kung magkano yung materialis na gagamitin, kung magkano yung gagastusin natin. Yan, ang akala niya yung bahay ng nanay ko yung ipapaayos ko, pero hindi niya alam. Uumpisahan natin yung bahay nila. So matagal na natin silang hindi na i-vlog, matagal na natin silang hindi nakita sa video. So, abangan natin yung reaction nila sa surprise na to. Yan, abangan nyo kung sino yung pamilya na yan, guys. So, siya mismo pabibili natin ng materials na para sa bahay nila. So maraming salamat sa ating sponsor kay Ma'am Gigi. Maraming salamat po sa padala niyong pera. So bali nagpadala po siya ng 50,000. Yan yun yung ibibili natin ng materials. Dahil sa labor na gagawin, guys, ako mismo magbo-volunteer na magli-labor ako sa kanya dahil napakalaki ng tulong sa akin itong tao na to. Yan sa mga pinapagawa nating bahay, laking tipid. Kaya naman bibigyan din natin siya ng sukli dun sa mga kabutihan din na nagawa niya sa atin. Sa paraan na yun, sa materialis matipid, walang iniisip na trabaho. Sa trabaho hindi siya nag-iisip, sa gastos okay lang. So kaya ito na yung time para siya naman yung bigyan natin ng gantimpala dun sa mga ginagawa niyang kabutihan para sa atin. Yan, tara na. Napatindog mo. Papaytaas lamang ko naman. Yun. Dito na ilunan. Dito na siya ka. And guys, nakita natin. Si Felix po, pamilya po ni Felix ang ating susurpresahin ngayon. So, hindi niya alam na yung ino-order niya ng materialis sa kanya pala. So, hindi nga nila alam, pinapapunta ko dito yung asawa niya para mas lalo silang masurprise. So, sino ba naman hindi masusurprise din sa mabibigyan ka ng house and lot. Ang swerte nila, no? Sino kaya sa atin magbibigay ng house and lot?
Naagi ako naman sa... Si Papa. Nga ba kayo sa patyo? Simba ka raw. Ano ka ma? Nahiling ba niya ako sa patyo? Nagkatambay niya ako si... Masabi, kaya ba na nangyari? Bakit kang pamilya si Roy? Iba na siya pa siya. Nagbakal ka man, ha? Ma? Ha? Nagbakal ka man, ha? Ano? Mahalong kami darang kwarta ta. Ha? Hindi kami nagkadarang kwarta dali. Ano nagsayin ka mo? Ay, hindi ko ba kanya ako sa patyo niya ako si... Ate, bas niya ako to ha. Nagsayara ka mo. Ayaw. Dahil... Ano, pinapunta ko talaga dito. Dito ka. Ate Basyon, pinapunta talaga kita dito. Tapos, ikaw, alam kung bakit? Kayo ang tampok natin sa vlog na to. Dahil, ngayon pa lang, congratulations. Alam mo yung kung anong surprise namin sa inyo? Hindi ko alam ang surprise. Yung bili nating materyales, sa inyo yun. Bahay niya yung itatayo natin, hindi yung bahay namin. Salamat po. Oo nga, bahay niya yung ipapatayo natin, hindi yung bahay namin. Bakit? Ayaw mo? Ay, salamat Ayaw po. niya? Maraming salamat po. Nabigyan po. Surprise nga eh. Ano ba? Kaya pala. Sobrang gagawin. Wala ka pang napansin kanina na wala naman. Yung binili nating materyales, para sa inyo yun, yung bahay nyo yung gagawin. Surprise! Dahil mukhang hindi naman kayo na-surprise eh. Salamat. Ha? Yun ang hinihintay ko. Salamat. Kaya nga di ba, sa lahat ng bahay na pinuntahan natin, wala tayong ibang pinagkikwentuhan. Magkaroon kayo ng bahay. No? So matagal na to. Basta matagal na to, di ko lang matandaan kung anong buwan yun. So hindi lang kami nagkaroon ng contact ng sponsor nung umuwi siya dito dahil siguro busy. Ngayon bumalik na siya sa Australia. So kaya pinadlang kayo ng 50,000. Ay, salamat. Oh. Oo. Kaya, ayun, bumalik siya ng Australia. So, kinontak niya ulit ako. So, kaya pinilang ko ng 50,000. So, yun yung, ano natin na, yun na yung ipapatay natin ng bahay niyo. Sa tingin mo yung 50,000, okay na yan. Okay na yun sa akin. Kahit nga akin, malaking bagay na sa akin yan. Yung gagawin na pagtayo ng bahay mo doon, ng bahay niyo, ako mismo yung magle-labor sa iyo, ha? Para mas lalong special yung bahay niyo. Kasi gusto kong gantihan yung kabutihan mo sa mga yung malasakit mo sa bawat pamilyang pinapagawa natin ng bahay. So ako mismo yung maging labor mo, ha. Mag-umpisa sa bahay niya. Maraming salamat sa nagbigay ng pera. Yan, kay Ma'am Gigi. Kay Ma'am Gigi po, salamat po. Maraming salamat po. Wala akong masabi. God bless po. Si ate, ano gusto sabihin, ate? Salamat po, Ma'am Gigi, kasi po yung bahay po namin magagawa na makakalipat na rin po. Salamat po. Yun po yung hinihintay namin. Ayan, matagal na kami nagsama nito ni Felix, matagal na, madami na din kami na pagkwentuhan, pero walang paulit-ulit na sinasabi niya. Sana o dumating yung time na magkaroon din sila ng bahay. Naman si Felix kasi hindi ito na ng trabaho, hindi ito nawawalan. So bali bilang tulong natin sa kanila, sa kanya, kaya lahat ng patrabaho natin siya yung kinukuha natin. Kaya parang hindi din natin siya napababayaan kasi laging may trabaho. Oh, paano? Maraming salamat. Salamat talaga. Maraming salamat talaga nagbigay sa akin. Talagang bilib na ako talaga. Wala akong masabi talaga. Nagkakarapan ka ko doon, ha. Di mo alam yung binibili mo, sa'yo pala na. Yeah, kasi excited ako makatulong talaga eh. Gusto ko talaga unahin sila. Okay lang. Kahit siksikan kami. Sa inyo yun, ha. Ayan, salamat ulit kay Ma'am Gigi ng Australia. Ayan, talagang napakabait. Sobra. Yan sa lahat po ng ating mga sponsors. Yan, Dominguez Hardware, maraming salamat sa napakalaking discount. No? Hindi lang ako maghuhukay na kasi masama daw yung pagbuntis yung ano. Masama daw maghukay. Buntis din ako, Sir Roy. Ha?
Buntis ka na naman? Surpresa. Di nga. Hindi ba ganun kita? Ha? Pang 5 buwan na to. Nabigla. Sigurado ka? Surte yan eh. Yan ang surte na madarating. Akala ko tayo yung mangso-surprise. Ako pala yung na-surprise. Eh marami din sa mga viewers natin yung na-surprise. Panigurado yan. Hala! Pansampo. Pangilan yan, pansapuna. Eh, hindi kayo titigil? Ikaw, titigil din. Uy, gra! Titigil. Sabi hindi na susundan. Hindi namin namala. Hindi na malayan. Tapos. Bahala na sila. Nawala tuloy. Dami kong sasabihin kanina, nawala na, ubos na eh. Ay, ilang buwan na to? Ay, ilang taon na? 2 taon na po sa February. 2 taon. So, tapos 5 buwan ka ng buntis. O, buti na lang magkakabahay na kayo. Maraming salamat talaga. Wala O, akong kasi, kung hindi kayo magkakabahay, di mas lalong siksikan kayo dun sa bahay nyo. Kumusta kayo dun sa bahay nyo? Ano yung itsura nyo pag natutulog kayo doon? Takiam, baralagbagan. Kung sa mayroon pang bakante. May naapekto kang balagbag. Sakit tabi-tabi, siksikan talaga. Nahirapan Siksikan. ako. Oo. Kasi sabi ko, kailan pa kayo darating to. May dumating na talaga. Ito na to. Wala akong masabi talaga. Kaso nga, dumating na yung blessing sa inyo, pero May blessing ulit. may blessing ulit. Di swerte. Oh, di hihigpitan mo ulit yung sinturon mo. Ano? Oo. Oh! Ay! Pero ay blessing talaga yan. Naprank talaga to ha. Talaga. Ha? Naprank ka? Sabagay, Ang swerte talaga ng tao. Sa marami talagang tinulungan. Bagay yung binigay sa akin talaga. sabagay, ito na din yung swerte mo. Totoo talaga yan. Talagang may akong masabi talaga kay Lord. O, paano yan yung order natin? Hintayin lang natin doon. Nauna na yung iba doon. No? O, uwi na tayo. Tingnan natin yung pagkatayan ni Felix ng bahay niya. Kuya Arnel, may kapitbahay ka na. So, tatanggalin natin tong mga kamuting kahoy na to dito kasi hanggang tayo dito sa ano, may malunggay. Oh. Kumusta ka mo, Kuya Arnel? Maray, baga. Ah. Tapos sa taon, hindi pa siluwa. Ayo. Itong gusto ko dito eh, malinis lagi eh. Wala ka man lang makitang basura. Okay ito, Ate Leslie? Hindi. Ha? Sinampay. Sinampay. Kala ko okay. Ano natin dyan? Kalunggay. Ay! Kumusta trabaho ni Kuya Arnel? May walang trabaho mo niya. Wala. May patrabaho. Yun lang. Dahil pag-isipon ng utang mo na ata. Nangangadya. Gabos kita ng epo ko di. Bigayan lang. Nangangadya nga na ako na sana may magpadala pala ang pambangas. Pambagas. Kaya naririnig ka dun sa video. Sumalay mo may magpadala ng bigas. No? May magpadala pa lamang ng pambili namin bigas. Mahirap na hanggang may eskwela ang dalawa. Hmm. 3 sana yung isa. Dito nagbumudyol. Hmm. Mahirap ang pangbaon namin araw-araw. Ang pinagdadasal mo, magkaroon ng mabili na bigas, may magpadala. Oh. Sinagot agad ng Diyos yung panalangin mo. Oh. Ay, Pabili mo na bigas. Salamat sa Diyos. Kakahuya ko ng bigas mamaya. Yung bigas talaga namin dyan yung pwedeng galing sa eskwelahan. Ay, kung walang feeding, wala kang bigas. Kung walang pwedeng wala lang kami bigas, walang trabaho yung asawa ko. Sabi ko nga, pag nagtrabaho dyan, nagpatrabaho ng kung pwede sana makapasok yung asawa ko. Saan? Siya sana sa kay Hindi, ako yung magli-labor dyan. ikaw, Oo, ako na lang kasi sayang. baka makatipid din kayo para matapos yung bahay ni Felix. Hmm. Oh, may pambili ka ng bigas ha. Nandiyan ka na.
Dito muna kami. Wala. Yan, pasalamatan ko po ulit si Ma'am JJ ng Australia sa 50,000 po na ipapadala niya, pinadala niya para kay Felix. Na-surprise ka talaga, guys. Talagang mahala ko masabi. Parang surprise talaga. Hindi ko lang may labas ang kasayahan. Maraming salamat. Ayan. Kakala ko ako na talaga hindi naman kabahay. Para bahay, nagawa ko. Marami akong nagawang bahay talaga eh. Dahil ako nag-surprise. Parehas tayo, dami tayong napagawang bahay, pero tayo wala pa sarili yan eh. Yung ang problema eh. Ayan. Ikaw wala ka rin. Dumating na yung sa'yo, baka Ikaw sa naman. akin naman yung Ikaw dumating. Lalo ko talaga, pero mga kubo-kubo sa kanya. Huwag lang tayo mawawala ng pag-asa. Ano eh. Darating sa yan. So, abangan niyo po yung pagtatayo namin ng bahay. So, ako mismo yung maglilibor kay Felix. So, bilang kapalit dun sa mga, ano niya, yung pagbabudget ng mga materyales. So, maraming salamat. So, susuklian natin ng kabutihan yan, ha? Sa tingin mo, ilang araw natin yung gagawin? Siguro mga 2 linggo. 2 linggo? Nakabuo na siya. So, bahala ka na mag-design sa bahay mo, ha? Simple lang. Ano lang siya, talagang matagawa ng bagyo. Okay na talaga. Masaya na ako.